Sorry na, Yosuke. Kung mas binilisan ko lang sana, mas malakas. Gonggong, sinabi ko ba mabagal ka? Huwag ka ako! Ako lamang ang pwedeng magsabi kay Yosuke na gamitin niya ang 100% na kanyang abilidad. Walang iba, si Koichi Tarao, ang nag-iisa sa mundo. In the time of Shang Dynasty, an epic story was born. Ulihin si Neta.